Magandang araw guys at welcome back sa channel natin. Ngayon, ah, magkakabit tayo ng ano, gantong exhaust fan. Royo yung kanyang brand. Ayan, ito yung kanyang specs. Ayan. Um 230 volts, 60 hertz, 33 watts lang siya. Tapos yung kanyang ano 56 decibels lang. Hindi masyado ganun kaingay kaya um okay na rin siya. Um kasi ito pagkakabit na natin, kwarto siya guys nitong exhaust fan. Tapos meron na rin naman tayong video kung paano ikabit yung exhaust fan na kasama sa control A switch halimbawa sa CR. Pag binuhay yung switch, um, kasabay nitong gantong exhaust fan Pero dito, um, may separate siyang switch. Hindi atin siya isasama sa ilaw. Um, kaya papakita ko sa inyo kung paano ito ikabit dito sa wall natin. Ayan, may frame na siya. Yung aluminum, ginawa na siya kasi nga. Ito yung pinaka-division ng dalawang room. Um, lalagyan siya ng exhaust um, hihigupin yung sa aircon para dito tapos ito yung switch nya meron na single switch ito para do sa ilaw uh, maglalagay na lang tayo ng additional na wire para do sa ating ano exhaust fan kasi ito may line 1 na return na lang yung idadagdag natin yan yun yung ilaw na yon itong switch na to ngayon guys bago tayo mag start um, kailangan um, i-off muna natin yung ating circuit breaker for safety natin. Basta lahat ng ating gagawin sa bahay, may kinalaman sa kuryente, off natin yung ating circuit breaker para safe tayo guys. Ngayon, nakalas na natin yung ating switch. Um, dadagdag tayo ng isang wire. Tuturo ko kayo ng technique guys kasi nga, lalo ganito, meron ng existing na wire. Minsan, mahirap na magpasok. Ayan. Ganito guys, um, isusuot natin dalawang wire na. Pero, yung isa, lalagyan natin ng tanda. Ayan, ganyan. Para alam natin kung alin yung papunta sa exhaust tapos yung papunta sa ilaw. Kasi pag hila natin itong wire na ito, um, sasama na itong dalwa, tapos may iwan itong isang kulay green. Yung isang kulay green na yun, yun yung ating magiging line 1. Tapos itong dalawang itong item, siya yung ating return. Yung may tanda, siya yung papunta ng return ng ating exhaust pan. Yan guys, ito yung gagamitin natin na tugang switch. Kasi di ba, single gang lang yung isa. Yung line 1 natin dito sa may jumper natin ilalagay. Ganyan pag jumper ng tugang gang switch. Yung ating return dito sa exhaust, tsaka yung return nung existing natin na ilaw. Kasi magkabukod sila ng buhay yung ilaw natin tsaka exhaust pan. Yan guys, di ba itinali natin yung dalawang wire doon sa baba, doon sa switch. Um, di ba din natin siya inilagay sa return? Ayan. Um, iiwas natin mabatak itong line 1 kasi iiwan na natin yan. Siya yung magsusupply ng current do sa ating switch. Ayan. Ito, yung, yung pinakamabilis na paraan, kung halimbawa magdadagdag kayo ng wire, kailangan maglagay na kayo ng spare para halimbawa um, dalawa yung ating dadagdag. Gagawin natin tatlong babatakin para paghila itong return. yan, Kasama na rin yan. Ito yung pinakamabilis na paraan sa pag a ng wire. Halimbawa, lalo na ginamit natin um, flexible loss. Kasi mas mahirap batakan or padaanan ng wire yung flexible loss. Sa ganitong PVC, okay lang naman. Um, ano ba, magdadagdag tayo. Kasi kasiya pa naman dito. Halimbawa, apat na wire pa. Kaya pa yan dito sa one half na wire. Tapos, ito yung line 1 natin. Ititira natin yan para yan nga yung magsusupply ng current do sa ating um, switch. Um, kasi di ba do sa mga demo ko, do sa ano, mas mahirap pag gagantong actual na kasi guys. Yun dito niyo na may encounter yung totoong paglilinya. Compare do sa halimbawa nagde-demo lang tayo sa bahay na meron lang tayong papakita ng mga module ganun, uh, mas mahirap sa gantong actual kaya mas gusto ko mag-demo sa gantong actual para mas ma-visualize nyo. Ayan, di na natin yung ating um, wire. Itong isa, di ba? Doon pa rin siya sa ating return ng ilaw, yung existing natin na ilaw. Ikakat lang natin yung isang yung pagkaka nito, tapos ipapalit natin to itong ating hinilang wire. Siya yung magiging return na nung ating existing na ilaw. Tapos yung isang natin ng wire, papasok natin sa PVC. Um, diretso na siya doon sa ating Exospan, kasi hindi, para hindi tayo mag-splice, mas maganda, buo na siya. Um, nagsama na rin ako ng isang wire para dun sa ating line 2, tapos yung isang wire para dun sa ground. Kaya bali tatlo yung pumasok, papunta dun sa Exospan. Itong ground, ayan, diretsya siya, papunta dun sa ating panel. Dun tayo kukuha ng ground kasi ang um, line to line connection to, meron ng ground na nakaabang dun sa kanyang panel. Tapos, itong isa, doon natin kakabit sa ating line 2. Ngayon, para natin malaman yung line 2 dito. Yun yung galing doon sa existing nating ilaw, papunta dito sa naka-splice na to. Ayan. Kasi yung isa naman, di ba, naka-splice doon sa return. Yung naka-splice, tahanapin yung naka-splice dito sa ilaw. Or yung diretso sa ilaw. Yan, ito yon Yan yung magiging line 2 natin. And guys, um, pinakita ko muna sa inyo, hindi ko muna siya pinasok sa ating junction box para mas ma-visualize nyo yung lahat ng ating wiring. Yung sa line 2, yung ground, tsaka yung return nya, yung papunta sa ating switch. Ayan, mamaya ako na siya ipapasok lahat sa junction box or iaayos na rin niya. Mas maganda, ma-visualize nyo muna. Ayan, um, baba na tayo sa kisame pero hindi naman tayo pinawis. Hindi kasi masyadong mainit doon, sobrang init lang. Kaya konti pawis lang ng tinanas natin. Ay, uh, andun naman natin yung ating ano, exhaust kakabit naman natin. Unahin po na pala natin tong ating ayan nakita niyo, um naiwan na ito isang linya yung ating magsisilbing live. Koconnect natin dito sa merong jumper para yung dalawang switch magkaroon ng live. Tapos itong may tanda natin yung return ng ating exhaust tapos itong isa yung return ng ating existing na ilaw ah, uh, pakita ko muna sa inyo yung pagkoconnect nitong switch na to. Yung tugang switch. Yung isa sa ilaw. Tapos yung isa sa ating exhaust fan. Unahin muna natin tong ating live. Or yung line 1. Yan. Doon lang siya sa may jumper. Tapos, itong ating sa existing na ilaw or yung ilaw na natin. Kasi ba diba, may wanggang switch na dito. Ayan. Abit natin siya. Doon sa isa nating um, switch yung return niya. Ito yung return ng ating ilaw. Tapos yung ating namang ayan yung may tanda para alam natin kung alin yung sa si exhaust fan tsaka yung dun sa ilaw natin. Ayan, mas maganda lalagyan niyo siya ng tanda. Kung halimbawa hindi color code yung ating or hindi magkakaiba ng kulay yung ating wire na nailing niya. Say talaga sa actual guys, hindi nyo magagawa yon lalo na magantong additional lang. Um, tapos halimbawa hindi kayo nagawa hindi nyo magagawa yon guys na mag color code ng mga wire ah, dito naman tayo sa ating exhaust guys yung ating wire ayan tatlo na yung green yung ating ground tapos yung line 2 tapos yung return natin na galing doon sa ating switch yung merong tanda tayong nilagay ito naman exhaust ayan naka black screw lang siya kasi yung ating pinagkapitan, um, aluminum lang. Okay lang naman siya na naka-black screw doon sa apat na side na yon. Kahit naman sa ceiling, binablock e, bina-black screw lang din naman siya. Tapos, doon sa wall, yung wire natin, ginamita ko na ng plastic molding. Sa pagkakabit ng plastic molding, yan. Naka-screw lang din siya. Magbabare na kayo din. Babaon nyo ng tox. Tapos, naka-screw lang. Tapos, ito, guys. Uh, Splice na natin. Hindi na ako nagkabit ng outlet dito kasi um, yung kinukuha namin, wala siya available na outlet pa. pardon doon, um, okay lang daw, sabi ng Pero pinaluanag ko naman, may switch naman siya. Kaya, okay lang din naman na wala siyang outlet. Ang disadvantage lang nun guys, pagkahalimbawa ay nagka problema or nasira yung ating exhaust, uh, kailangan nating tanggalin sa pagka Bali slice yung pagka-i-slice nya, ganito. Yan, yung ating line 1, tapos, eh, rather line 2, tapos yung ground tsaka return. And guys, bali ganito yung kalalabasan niya. Uh, naman siya, wala namang wire doon sa ilalim. Ito, ayan. Kaya kapos yung ating plastic molding, nakaabang siya sa outlet natin. Kung maglalagay tayo ng outlet para doon na sa ibabaw or sa simento na yung kapit ng outlet. Tapos yung aircon naman yung kakabit natin doon sa kabilang side para higupin itong exhaust papunta din sa isang kwarto. Ayan, try na natin yung ating exhaust fan. Ayan, kaya yun ang dahilan kung bakit namin isneperate siya ng switch. Hindi siya kasabay do sa existing na ilaw na kasi um, hindi naman siya kagaya nung sa CR na kapag natin gusto bukas na yung ating exhaust fan. Itong aircon, hindi ko na pinakita yung pagkakabit kasi may video naman tayo kung paano magkabit ng mga aircon. Marami tayong video tungkol dyan. Tapos, Ayan pagkaboy yon tapos binos yung exhaust, ihigupin niya yung papunta sa kabilang kwarto yung lamig nun. Ayan, patuyot pa si Andre. Ayan guys, bali ganun lang kabilis mag-wiring ng exhaust pan, tsaka magkabit ng exhaust pan. gusto nila ganun ang mangyari. Pag binuhay yung ilaw, hindi kasabay yung exhaust. Ganito din yung wiring na gagawin nyo kapag ka ganun ang gusto nyo mangyari sa inyong exhaust na ikinabit sa inyong CR. Ayan, sana po eh, nagkaroon kayo ng idea sa pamagitan ng video to at sana po eh, natulungan ko kayo. um, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. At kung meron po kayong mga tanong, question, at mga naisipagawang video, sulat nyo lang sa ating comment. At kung ngayon pa lang kayo nakapanood ng video natin, ay subscribe nyo na po, um, like, share, and click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video yung in-upload natin guys. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Stay safe po tayo lagi at God bless po. Then shout out na rin guys do sa mga taong wala sawang sumusuporta sa mga video natin.